Welcome to Hokkaido! Hi guys, I'm about to prepare kasi meron akong flight 6 a.m. at Tokyo Haneda Airport. So yun. See, I'm going to Hokkaido this weekend. So let's see. Hi guys, pupunta na ako ng bahay ng mga Vietnamese para sunduin sila. Kasi ngayon ay 3:20 na. 3:30. So yun, kailangan sundin sila kasi 4:20 yung pasan papuntang Tokyo Haneda. Just got here at the airport. Kami ng gate 18 for our plane. Kasi, yan. Waiting kami ng aeroplano. Hi, sir. Kyo, do ko iku? Hokkaido! Hokkaido? Hokkaido ikimasu! Dito na mo sana, no? We just got landed here at Chitose Airport. Dito na lang di umuulan. Kasi sabi sa weather, maulan daw. So, dito na lang. Sa Otaru Station. First stop. Nandito kami sa Otaru City. Nandito daw yung mga nostalgic places dito sa Sapporo. Hi, Mien. We are here at Otaru Canal and I'm with Mien. Ina. Say konnichiwa. Konnichiwa! Dito kami sa ano. Hindi kami makasakay sa ano kasi di daw, cancel daw yung mga trips. Sayang. Yan, we're stuck kasi naulan. Hindi kami makalabas. Naulan eh. Yun na nga, naulan nga. Dito na kami sa Old Town ng Sapporo. Puro yung lumang bahay nila is tindahan.
ごいね。Dahil hindi ako masyado kumakain ng fresh fried salmon. Kaya tatapos lang namin kumain. Yung iba hindi kasi nakakain kasi hindi nila gusto kumain ng nama or fresh. Sarap kaya. Ito ba yun eh? Hi guys! Bumili kami nandito kami sa supermarket, mamimili kami ng pagkain kasi yung mga kasama kami, mga pamilya. So, bumili kami ng alak kasi parang akong gagawin. Gangan na. Ayaw naman nila lumabas na yun. Sayang tuloy yung punta namin dito sa Hokkaido. Wala ko yan. Para sa aking mesh.さあ、明日雨だからさ。今来ればいいのに。ね。Hey guys, nandito ako sa Red Bricks. Video. どっから見えるのかしら。行く？行くよ。そっから来たんだもん。Try this ramen house, ang sarap. とこりも買います。氷。あ、そうだね。Hello, nandito ako sa may sa tawag dito, sa Pro TV Tower. スカイツリーとか東京タワー見てると寂しいけどね、ね、イメージョンがね。そうそう、なんかでもなんかスマホが降りてくるような感じじゃない？エレベーター。あ、そうだね。ねだからゆっくり見れるんだよね。うん。寂しいもんね。ライトアップ。あ、